Another good news mga kababayan para sa ating lahat. yung may mga reklamo sa mahal na ano, lalo si Kiko. Si Kix na mahal na mahal na ngayon. Mga kababayan yung uh, sibuyas, pinoroblema niya talaga yung sibuyas. <laughs> <laughs> Napakamahal na niya sa Pilipinas. Buti pa niya dito sa Australia. Mora. O ito na, babaha na ng sibuyas sa market, morang sibuyas galing sa mga smugglers. What? <laughs> Paano niya, Mr. Marabilias, naging good news yan? Good news kasi, yung mga smugglers po, nahuli. nahuli po, nakumpis ka. <laughs> Nang gobyerno yung mga smuggled ano, onions nila. Ito ngayon yung ibibinta sa kadiwa. <laughs> kadiwa ng Pasko <laughs> sa murang alaga o ba yung usual practice ng gobyerno pag mga smuggled po pinapabulok kung hindi sinusunog what? sabi ko sayang nito mga mga ipiktos di ba? bakit kasi yung policy noon mga kababayan pinapabulok lang kasi anya ebidensya pwede mo picturean na lang yon Ah, Di ba? Para may ebidensya pa rin, pinicturan mo na siya. Tapos may mga witnesses na nakapirma kung ilan yung kung ilan yung ano uh, ilang sako yung nakumpis ka. Then afterwards, i-dispose mo na in the market. Huwag sunugin. Di ba? na pakinabagan ng mga tao, yung importante lang naman doon Na yun na kumpis ka At uh, nang makumpis ma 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 uh, ka Na-identify kung sinong mga responsible ano, uh, People Para makasuhan Then afterwards it dispose na po Hindi para sa pagsunog Hindi para sunugin I mean Kundi para pakinabangan ng mga tao Ito na ngayon yung ginagawa oh, Ng ating uh, gobyerno Pandami-dami, sako-sakong mga sibuyas po, uh, smuggled white onions. Ito yung nawala na supply. <laughs> to undergo phytosanitary inspection for kadiwa. So, ang ibig sabihin, ibebenta ngayon sa murang halaga sa mga kadiwa centers. The smuggled white, white onion seized by the government will undergo phytosanitary inspection for possible sale in Kadiwa centers amid shortages in price hikes on onions, sabi po ng Department of Agriculture. So, massive po yung operation ng ating uh, gobyerno laban sa mga smugglers. Kaya yung nagsasabi na yung ating pangulo hindi masikaso yung Department of Agriculture, may tao siya na iniwan doon, in charge. Hindi man kailangan araw-araw pupunta siya sa Department of Agriculture kasi siya yung uh, DA Secretary. Hindi man kailangan ganon. Pwede mong tawagan, ano na kayo dyan? Tapos daanan mo lang para siguradong nagtatrabaho. Importante yung policy mo klarado sa iyong mga iniwang official at uh, you have close monitoring di ba kung talagang nagtatrabaho wala silang mga palusot na ginagawa mga kalokohan uh, yun ang importante doon last week the government confiscated a cargo of 100,000 kilos imagine that nang white onions, onions na nagkakahalaga mga kababayan daw ng 30 million pesos uh, which were misdeclared as bread pastries. Yan ang gawain ng mga smugglers po. So normally, smuggled agricultural products are destroyed and disposed after confiscation because they have not undergone any food safety regulations. Sayang baga. That is the normal ano, practice. Baguhin na po natin. Sayang ng pagkain. Ikon e nakalusot naman yan, diritso sa market, di ba? Bibilhin din sa mahal na halaga ng mga tao. O, anong pagkakaiba noon? Tapos nakumpis, na ka ng gobyerno. Nang makumpis ka ng gobyerno, sinunog. Hindi ko maintindihan kung ano yung klase ng pag-iisip ng mga <laughs> kasi niya hindi ligtas. What? Di tingnan mo kung ligtas. <laughs> nawala ng common sense yung mga previous administrations. Common sense, nawala. Di ba? ah uh, which poses a great risk to consumers. Yun ang kwan nila, nila no? the local agriculture and fishery industries as cargos may be carriers of transboundary diseases. Ditingnan ninyo kung ligtas bang i-consume nang hindi nga, nung, nung makalusot nga, eh, ligtas. Bakit? May mga nagkasakit ba? Dahil kumain ng smuggled na <laughs> na onions? Di ba wala man? yung mga smuggled na karne, ang mga smuggled na tawag dito, manok. Wala naman. Oy, pakinabangan. We had we we have a shortage of food supply. Nagmamahalan sa buong mundo pagkatapos susunugin so mo lang 'yan. Uh, so yun, mga kababayan, ang sabirito, uh, sabi rito. The DA, however, has called for these confiscated onions to go through inspection to check for transboundary diseases. Sabi po ni Deputy Spokesman, DA Deputy Spokesman Rex Isto Perez. The order of the Bureau of Customs and Bureau of Plant Industry is to destroy the products but we recommend to this to undergo phytosanitary inspection. Ang ginagawa nilang sistema noon sasabihin nila na uh, i-destroy pero ang totoo niyan may mga kasapakat sila doon sa mismong nagpalusot ng ano ng uh, epekto i-destroy lang nila konti for documentation tanda yung mga racket niya. the rest of the you know, smuggled goods balik uli po sa market what <laughs> O, anya Dinistroy na namin Picture, picture Picture, picture uh, Pero yung marami Na Ano Maraming uh, Smuggled goods uh, The bulk of it Yun ang ibig kong sabihin Nakatago Tapos O, okay na, anya Clean na Hello, pare O, ito na yung Kuha natin Ah uh, I-deliver mo na niya. <laughs> What? Kaya dami pong yumayaman dyan. Uh, yun ang gawain diyan sa Department of Agriculture. Uh, dyan, yan ang gawain diyan sa uh, Bureau of Customs. Yun. Hindi kayo ngayon makaporma kasi nakatotok yung ating Pangulo. If the con confiscated onions are cleared, are are safe, this will only be sold through Kadiwa Centers. So tama ito mga kababayan para identified kung nasa napunta, baka i-recycle pa. Huh? Kadiwa is a marketing initiative of the DA which seeks to empower the farming community by providing a direct and effective farm to consumer supply chain. As to pricing, this could be sold below prevailing prices. Mas mura po of the onion products in wet markets. Paliwanag po mga kababayan ni uh, Isto Perez. Ayan po ang mga balita. Idagdag ko na lang po ito. Bantag appears at DOJ files motion to inhibit prosecutors investigating his two murder charges. What? <laughs> mag-inhibit daw mga kababayan yung ano, yung mga prosecutors from the DOJ. Yan ang petisyon mga kababayan ni ng abogado ni General Bantag. What? <laughs> uh, so sabi rito, aside from the panel of prosecutors na gusto niyang mag-inhibit, Ah, uh, kasi wala daw siyang tiwala. What? Wala siyang tiwala kasi yung mga panel of prosecutors, ah, uh, siyempre, ah uh, under the po siya under the uh, supervision ng DOJ Secretary, wala niya akong tiwala kay Secretary Rimola. Kasi di ba sabi niya, wala na niyang credibility si Secretary Rimola na dapat niya, ano, mag-resign muna siya. What? <laughs> so sabi rito, aside from the panel of prosecutors, Bantag also pleaded to endorse the charges filed against him before the office of the ombudsman for investigation. Yung ombudsman daw ang dapat mag-imbestiga sa kanya. May ganon. <laughs> uh, yung uh, kanyang kaso po, mga kababayan, ay uh, double murder, two counts of murder, kay Percy Lapid, pagkatapos, yung uh, inmate na si Cristito Villamor Palana, o paano ng ombudsman yung ahawak niyan? Di ba? Sabi ng abogado ni Bantag na si Atty. Balisong, it's necessary na alisin na lang kasi to change the panel daw because They are under the control of the Secretary. Siyempre, yung DOJ Secretary, yung may control na. <laughs> Di ba? Alangan man walang control yung uh, DOJ uh, Secretary sa panel of prosecutors. So sabi ng abogado, he, referring to Rimulya, has the power anya to moto propio, or on his own, make a review o na resolution on the resolution and substitute yung findings ng investigating panel. So that's our fear. So with due respect to the Department of Justice and in the investigating panel, we are asking the Department of Justice to inhibit. What? O ngayon, on the part ng uh, pamilya ni Percy Lapid po, si veteran journalist Roy Mabasa, brother of Percy Lapid, said his family will oppose the motion for inhibition filed by Bantag. Ito ay ino-opos namin, i opos namin sapagkat kami naman ay may karapatan. Roy said he believes that the filing of the motion for inhibition is just part of uh, delaying tactics being employed by the camp of Bantag. Bawat araw, bawat oras na madi dito ay injustice sa pamilya ni Kapersi. Yan po ang sabi niya sa kanyang ano, sa interview sa kanya ng media. O ngayon nakita natin uh, nagkakagulo yung mainstream media. <laughs> sa pagkuha ng ano, ng video at interview kay kay Bantag. Si ano, pa smiley smile si Bantag. May signature wave na po siya. Barang si Sandara Park. So, alatang-alata na talagang tatakbo. <laughs> <laughs> Ginawang political campaign mga kababayan yung appearance niya sa sa DOJ. May pa-smile-smile siya. May pa-ganon-ganon. Siyempre, yung mga supporters niya, palakpakan. <laughs> may marka pa yung t-shirt niya mga kababayan na suot na Team Bantag. At may, may mga may print na bungo. What? <laughs> ah, Siyempre, masayang-masaya yung mga Uh, supporters ng Team Bantag. Ayos na ayos niya ito. Shoot na shoot sa susunod na eleksyon. Yung mga yellow DDS. <laughs> Naantay Marcos, mga kababayan. Ayan. Uh, pinopos nila si Bantag. Uh, pilit na dinidistract yung mga mamamayang Pilipino doon sa kaso ni Persilapid ang focus nila, yung promotion ni... <laughs> para, ma, ma para maging susunod na senador, sabi ko nga, another Trillianis na naman ito pag nagkataon. <laughs> another Stella. Anyway, diyan kayo masaya. sigi <laughs> Anyway, mga kababayan, oh, baka lang gusto ninyo itong itry. Firmax Firming and Lifting Cream. Pinapahid po sa mga pulses and affected area. Mayinam po sa paninigas ng mga kasok-kasuan. Ito naman po, Otomax. Sa mukha po siya ina-apply twice a day. You will look 10 years younger than your age. Anti-aging po siya. Sa mga cancer patients, baka lang gusto ninyo po itong itry. Neng siya red mix fruit drink. Ayan. Uh, hindi man po siya gamot. Food supplement siya. Kaya lang gawa siya mga kababayan sa Goji Berry. Yung Goji Berry, may anti-cancer properties po siya. Yung mga inquiries po ninyo, dumirit na lang po kayo sa aming messenger sa Facebook para masagot namin agad. Ako po si Dante Maravillas. Bye bye po. God bless.